sa ating programa HCI Power 5, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kaya dyan lang kayo at nandito lang ang inyong lingkod. Tayo po ay nananawagan sa lahat ng may mga problema sa kalusugan kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang ooperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating mga produkto. Tried and tested, marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Okay? So, announcement muna. O yan, may upcoming event tayo para sa mga listeners ko dyan sa BBS DWLB in Naga City. Please attend our health symposium with free health consultation August 2, Sunday po yan, 9:30 a.m. at Big's Diner sa Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang po. Bili lang ng isang 30 ml CMD retail price with free lunch. May door gift kayo and of course, pwede kayo mag-avail. Aside ng free health consultation, pwede kayo mag-avail ng ibababa nating promo on 65 ml CMD CBF at CR Juice. Instead of 6 plus 1, that will be 3 plus 1 sa lahat ng mga mag-a-attend. At syempre, take advantage. Kung member ka, member's price. Hindi ka member, non-member's price. Kaya yung mga gustong malaki yung discount, better talaga nagme-member po kayo. So yan. Kung may mga tanong when it comes to health, open po ang aking text hotline. I-text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-9040717, 0939-9040717. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo sa CMD Bicol. CMD Bicol, si Nurse Al po ang tagasagot natin dyan. Sa mga areas na walang ZMD Center na katulad namin, pwede kayo mag-place ng order sa amin because we ship our products nationwide via LBC or JNT. Okay, so kung magtatanong kayo ano-anong mga health problems ang pwedeng matulungan ng ating product from A to Z, mula ulo hanggang paa, internal at external ay pwede matulungan ng ating product. Kaya lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. So for the meantime muna, isang kwento ng kagalingan paano nakatulong. So ito, sakit ng mga kalalakihan, prostate problem. Oo, pakinggan na lang po natin. Ngayon sa Daet Camarines Norte para sa gagawin namin na health symposium para dito sa mga taga-Daet. Meron ditong naunang napakagandang kwento ng kagalingan paano siya natulungan ng ating product. Sir, anong pangalan po? Edad, taga saan po kayo? Ako po si Salvador Abram, taga San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Ilan yung edad po? 55 pa lang po sa ngayon. Sa edad mong 55 years old, sigurado ako nagkaroon ka ng health problems kung kaya nandito ka ngayon. Ano po yung naging health problem niyo, sir? Nagkaroon po ako ngayon pong nung January mga 20, ay hindi po ako nakaihi. January 20? Ngayon lang pong taon na ito, 2023. 2023. Okay. Ngayon po ako ay nagpapunta po sa doktor. Sinilip po niya at hindi pa ako nakaihi. Ang sabi po niya ay napakalaki ng prostate ko po. Kaya po, kinangailangan po akong kinatitir po ng 2 buwan at 20 days. Sabi ng doko kasi hindi po ako makakaihi. Tapos sabi po niya sa akin kailangan po akong i-BMC at doon po ako ililaser at kakayurin po para daw ako makaihi. Huwag ka lang mag-mention ng pangalan ng doktor, sir, ha? So,
2 months nakakateter kayo In 20 days. and 20 days. Kumusta naman po nung nakakateter kayo? Ay, hirap na po ako. Kasi po, kahit kumilos, halos hindi pa ako makatulog, halos 1 linggo na. Tapos, wala pa akong ganang kumain. Tapos, nagkaroon pa po ako ng bleeding yung mga 1 linggo. Hindi po ako nagdudumi ng tunay. Lahat po dugo. Dumi, dugo. Dugo po. O yung ihi nyo po, kumusta? No, yung ihi ko po, kasi nakakatiter naman, napupuno naman yung bag. So, more than 2 months kayo nakakateter. Ano bang, may pagbabago ba o lalo kayong nahirapan? Noon po, nung narinig ko po sa radyo, kasi hirap na po nga ako at nakakatiter ako, narinig ko po sa radyo, ma'am, na si MD, marami po nagpatuto na sa prostate, tungkol sa prostate na si MD ay gumaling na at nakaihi. Nag-try po kaming dumana yung asawa ko. Habang nakakatiter po ako, galing po kami sa doktor. Nagbili po ako nito. Itong tatlo. Tatlong ito, Power Yan yung Trio. Power Trio. Opo. Mga 1 linggo pa lang po, ako nag-iinom, naramdaman ko po na yung pusong ko ay hindi na mapdi. Tapos sabi ko sa asawa ko, nakakahinap yata ako, patanggalan natin yung catheter. Tapos hinintay ko pa po mag 20 days bago ko po pinatanggal kasi nagpasigurado po ako. Baka ako tanggalin ng 1 linggo pa lang, di talaga makaihi. Ay di, sa madaling sabi po, pumunta po kami sa Doctor Hospital, doon ko po pinatanggal ng gabi. Pagdating ko po sa bahay, hanggang po sa ngayon, tuloy-tuloy na po yung ihi ko, hindi na po barado. Kaya nagpapasalamat po ako dito sa Power Trio. Kasi nung gamot pa lang po ng doktor ko, magdadalawang buwan na po, January, February, kasi March 10 lang po ako nag-CMD. Parang wala pong pagbabago. Kasi sabi ko, dapat makatulong itong narinig ko sa radyong CMD. Opo, sir, may recommendation ba sa'yo kung operation or what? Meron po, sabi nga sa akin ng doktor ko na kailangan po akong operahan yung kakayurinda po ng laser. Magkano yon? Sabi po sa akin, 100 to 80,000 pesos. Ay sabi ko po, 100? 1,000 hanggang 80,000 pesos po yung magagastos ko sa doktor. Pero pa daw po yung sa labas na mga kung anong bibilihin. Ba't hindi po kayo nagpa-opera? Ay wala po nga kaming pera kasi mahirap lang daw po kami. Kaya sabi ko, ng asawa ko, delikado pati yan na niyang kayurin kanyan. Kaya magsimdihan niya tayo. Pagkagaling namin sa doktor, nagbili na kami nito. Kaya, So, ngayon, sir, ilang buwan ka nang gumagamit nito? mga 1 buwan pa lang po, ma'am. Nung April 10. April 10. Tapos ngayon 15. Nag 1 month tong April 10. Opo, ma'am. Oo, so maganda na kaagad yung resulta. Maganda lang result. Kumusta na yung pag-ihi nyo po? Normal na, ma'am. Malakas na. Ay, talaga. So, aside nung prostate problem, may iba ka pang health problem na natulungan ng product? Meron, ma'am. Yung unang-una po nga, yung sinabi ko na 1 week po ako nagdudumi ng dugo. Nawala po yun. Tapos, yung parang inasma, ma'am, ako, inaasma. Pag matutulog ako sa gabi, parang may pusa sa dibdib ko. Ngayon po, wala na, ma'am. Oo. Pero yung sabi mo, may pinainom sa yung mga gamot? Meron, ma'am. Magkano yung inabot ng mga gamot mo? Doktor ko po, yung isa sa gabi, isa sa umaga, inaabot po ng 7,500. Na 3 months po iinumin. Pero walang pagbabago sa'yo? Naramdaman ko, ma'am, na parang kulang. Hindi nagbabago kasi 2 buwan na nga at 20 days akong nakakateter. Hindi pa din tanggalin. Pero dito, sa 1 week lang, may pagbabago na. Mayroon na, ma'am. Oo. Paano mo nalaman itong ating Power Trio? Palagi, ma'am, ako nakikinig sa radyo, tapos yung mga nagpapatuto tungkol sa may prostate. Kaya, sabi ko sa asawa ko, magbili tayo niyan, itry natin. Kasi hirap na po akong nakakateter. Masakit na yung pusong ko. Oo. Sa family nyo po, ilan na kayong gumagamit ng product natin? Ako pa lang, ma'am. Si Mrs. wala bang health problem? Wala pa, ma'am, ngayon. Okay. So, salamat sir sa pag-share. Anong message maibabahagi mo sa mga makakapakinig sa iyong testimony?
Doon po sa mga kagaya ko po na may problema sa pag-ihi, yung lalo na sa prostate at kung ano pa man ang mga sakit ninyo, sana po itry po ninyo itong CMD Power Trio at malaki po talaga ang pagbabago. Kaya po, kung saan man po kayong lugar at marami man po silang mga outlet ng CMD, pwede po kayong bumili. First time mo ba mag-attend ng symposium? First time ko lang po, ma'am, ngayon. Okay, pangalan po at taga saan po uli? Ako po si Salvador Abraham, taga San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Ayun, no, 'di ba? Actually marami na tayo na may mga prostate problem. Nakakatheter na nga. Oo. At sinabihan na sila ng kanilang doktor na kailangan mag-ready ng malaking pera para maoperahan. Oh, buti na lang wala kayong pera kaya napadpad kayo sa CMD Center. Oo, dumating ang time. Taking our products, hindi lang yung prostate problem ang natulungan, kasamang natulungan yung iba nyo mga problema. Okay? So, eto pa, isa pa uli dito. Ito naman, ibang klase naman to. Opera din ito, pakinggan natin. Okay, andito po ako ngayon sa bayan ng Kapalonga, Camarines Norte para sa aming gagawing health symposium. Tuturuan namin yung mga tao dito paano i-manage ang kanilang mga problema sa kalusugan. Meron dito na ang ganda ng experience niya sa paggamit kaya hingin ko lang ang kanyang kwento. Nanay, anong pangalan at edad nyo at taga saan po kayo? Ang pangalan ko po ay si Gloria Bejerano, 81 ang edad ko, taga rito ako sa Kapalonga. O ano nangyari sa'yo? Nagkaroon ka ng health problem. Ano yung naging problema mo sa kalusugan po? Nagkaroon po ako ng nasakit po ang sikmura ko at likod dahil sabi po ng Dr. Egg Gallstone. Nagdumaan ka ba ng laboratory? Opo. Kaya nalaman na gallstone? Opo. Anong recommendation sa'yo ng doktor? Ang sabi po sa akin ng doktor, yun daw pong mga gamot na yun ay inumin ko. Kinuha ko po yung lahat na yung gamot. Ngayon po, yun daw po mga bawal na ganyan kung kayo. Hindi po ako nakain ng ganun. At natatakot nga po ako. Pero po yung gamot na binigay na sa akin, hindi rin po nagaling. Pero balik ko na naman po at Bumalik ka na naman. kung po balik, nakatatlong balik ko na po sa doktor. Basta, Ano recommendation sa'yo? ano po recommendation? Ano yung gustong gawin sa'yo para matanggal yung Opera. opera? O kung operan ka daw, magkano mang gagasusin mo? Malaki po. Magkano pa mga 50,000. Hindi pa, marami pa. Mas marami pa. Sagot ko po, hindi ko kaya mag-opera dahil po ako'y matanda na. Isa pa po, hindi kaya ng pera ko. At kami mahirap na tao. O tatlong beses ka nagpunta kay Doc. Palagi operasyon ang gagawin. O paano mo nalaman na itong CMD magaling sa mga iba-ibang sakit? Naririnig ko po sa radyo na ang CMA gamot sa ganyan-ganyan mga sakit. Sinubukan mo? Sinubukan ko po. Ay ngayon po, isang taon na ako nagiinom ng ganyan. Anong ko po, nagpa-ultrahan po ako nitong simana na kalipat, ay ang aking pungkon ay puro normal na po. Nag-normal na yung mga laboratory result. So, ibig sabihin pati yung gallstone nawala na. Meron daw po maliit pa lang. Maliit na lang po, 1 cm na lang daw po ang kwan. Oo. Ayan baka po sa papel ko. Oo. Pero dati marami. Opo, 9 cm, 7 cm. Marami ko po. Napansin mo ba nung nailabas mo? Napapansin ko po na natay ako. Para pong baga maraming nalabas sa akin maiitim. At saka po, pag ihi ko, halos sa magdamag 5 ihi ko. 5 ihi ko po. Napupuyat nga ako ng kaiihi. Sabi ko, di bali, baka naalis na. At ang pagtae ko pati po noon, ay para lang baga puntaing ng kambing. Nahihirapan akong tumai. Ngayon po, ang pagtae ko natural na po. Natay na ako ng madami. Oy, very good yung nangyari. Nag-normal uli. Normal na po. Oo. Pero ngayon, kumusta ang pakiramdam mo ngayon, nanay? Ang pakiramdam po ngayon, pag nakakain man ng gamot, maayos naman po. Kaya lang, may bisis naman po, nasakit na ng kaunti. Pero pinapahiram ko lang po ng kating ko. Nawawala na. Nawawala na po. Oo. Pero nung naglaboratory ka, nakita ni Doc na ang dami na wala na yung mga ooperahin. Anong sabi sa'yo? Nung po ako'y magpalipot ng Calvan Laboratory, may 2 raw po nagpasok sa abdo ko. Ngayon, sabi sa akin po na opera. Pinay ko sa doktora, nagkuhan sa akin, opera. Ay di sabi ko, ang ininom kong puneri sa ng gamot nilang Ansulpak. 300 pong Ansulpak ang binigay sa akin ni doktora. Nabili ko po yung lahat ng 1 kapsula, 100. Nabili ko po yung lahat na yan.
pag kung nagbalik po ako sa kanila, hindi labo raw po nangyari. Nung gamot na yun, Pa rin. andun pa rin. Basta po opera. O, sa pagpapagamot mo, yung mga ininom mong mga gamot, pagpapagamot mo sa kay Doc, magkano na kaya nagasto mo? Ay, malaki na po. Hindi lang po yata 50 mil na. Oo, pero andyan pa rin yung karamdaman. Andyan po rin. Oo. Pag nasakit po ang sikmura ko at likod, ang sama po, halos ako hindi makatulog. O ngayon, kumusta ang tulog po? Ay, maayos na po akong tutulog. At saka, maigi akong kakain. Kaya lang po, lahat ng bawal nila, hindi ko kinakain. Yang itlog, yang malalangis. Nakain din po ako minsan yung perito. Na, Ayaw mo na kumain ng itlog? ay, ang sabi na bawal na po ang itlog. Ano ka? Hindi po ako nakain nun, ako'y takot. Ay, kawawa ka naman. Hindi ka na nakakakain ng Hindi itlog. na po. Kumain ka ng itlog. Yung po soft drinks, hindi na. Yun. Yung pong mga kungkunan, hindi na rin po. Basta nagtitis na lang po ako ng sinigang na isda, minsan pirito, ginanga, yung in-steam, yun lang po. Nanay, okay pa sa'yo ang itlog ha? Kumain ka uli. Doon po una-una, pero may pong itlog ng itlog ang kinakop ako nanghihina, itlog. Ngayon po, Hard-boiled. I-hard-boiled mo lang para less mantika. Okay. Anong masasabi mo sa makakapakinig ng kwento mo? ang masasabi ko lang po sa nakakapanig ng kwento po ay yung pong nararamdaman ko ay maayos na po ngayon. Kaya po, kailangan po ninyo na kung kayo ay nagpapagamot dito, ipagpatuloy po ninyo ang inyong iniinom na gamot dahil maganda po. Ano nga iniinom mo na lang ngayon? Ay di na lang pong gamutin yung binigay sa... Ano nga yun? Yung pong tablitas na anim, Yep. Saka po yung pampatak. CMD. Po, wala na. Ma-memorize mo na yan. CMD po. Alam ko na po. Ayan. Pangalan ulit. Gloria Bihirano po ang pangalan ko. Oo, taga saan? Kapalungga po. Ay. Ayun sa mga listeners natin, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan na patunayan ang bisa ng ating mga produkto. So ulitin ko yung invitation ko sa lahat na may mga problema sa kalusugan, huwag niyo pong hintayin, lumala ang inyong mga sakit. Prevention is always better than hospital bill. O, di ba? Oo, kaya dyan sa mga listeners ko dyan sa BBS DWLB in Naga City, meron tayong schedule ng Health Symposium with free health consultation ngayong August 2. Sunday po yan, 9:30 a.m. at Big's Diner sa Barlin Street, Santa Cruz, Naga City, harapan ng Naga Metropolitan Cathedral. 9:30 po. Paano kayo maka-attend dito? Simple lang, bili lang kayo ng isang 30 ml CMD retail price. Opo, with free lunch, may door gift kayo, and of course, free health consultation. After that kasi nung health symposium natin, doon tayo mag-free health consultation at pwede nyong i-avail yung promo. Promo natin, 65 ml CMD, CBF, and CR juice instead of 5+1. That will be 3+1 sa inyo, okay? And of course, dito sa Legazpi, merong event tayo na free health consultation August 8 naman. Saturday yan, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Center in Legazpi City. So dito na tayo sa mga CMD Centers and active distributors. Unahin ko na dyan sa Kamsur. Hanapin nyo ang CMD Center at 36A Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. In front, Naga Metropolitan Cathedral. Katabi kami ng Big's Diner. Andyan na ako by siguro August 1, andyan na ang iyong lingkod. Oo, para ready na tayo sa August 2 event. And of course, sa Door 3 Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City, sa Panday Street, Goa, Camarines Sur, L&L Building, Balalaco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur, sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur, Mamkati, Sasil, Binanuhan, Karamuan, Kamsur. Sa mga taga Catbalogan, Samar, avail your free health analysis. Gagamitan kayo ng itong gadget. It's a German technology kung saan 1 minute hawak kayo sa gadget, more than 30 laboratory results na po yan. Monday to Saturday, 9 a.m. to 12 noon. Yan po. Sa mga taga Catbalogan, punta lang kayo sa CMD Center at 5391 2nd floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City, atap St. Therese Family Drug Store. May mga active tayong distributor dyan. Ma'am Delia F. Sor, Purok 5, Barangay 3, Catbalogan City, Marilyn Batan.
Allen Avenue, Barangay 11, Catbalogan. Lolita Babael, Barangay San Andres, Catbalogan. Melanie Candare, Barangay Mercedes, Catbalogan. Wilma Daquito, Purok 1, Barangay Darahuay, Dako, Catbalogan. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, malapit sa Giselle's Garden. Sa Captain Villa Flores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte, Ma'am Sonia Bibon. Purok 6, Barangay Motherlode, Jose Panganiban, Imelda Rufo. Barangay Ubang, Lagpan, Kapalonga. Andiyan din sa Purok 8, Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, Infront Tugos Elementary School. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvice Pharmacy, Infront Labo District Hospital. Ma'am Helen Valenzuela, Infront Canoreco, Bato Balani, Holito Limpot, Purok 6, Larap, Jose Panganiban. Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon. Sa Dry Goods Section, malapit sa Three Sisters, Carenderia sa Daet Public Market. Margel's Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa Catanduanes, Ma'am Salvi Cabal, Nab Wellness Center, CMD Center, San Pedro, Vera Catanduanes. Ma'am Remy Faustino, Gugun Sirangan, Vera Catanduanes. Helen Toripalma, Rosalina Toripalma, San Roque, Batu Catanduanes. Julie Daluna, Barangay Maysoran, Karamoran, Catanduanes. Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Carmel Caranza, Libod, Pandan, Catanduanes. Sa area ng Masbate, CMD Stockist Center, second floor, Grahida Building, Quezon Street, Masbate City, Infront BDO, at Top Fastcas, Emma Linda Lagak, Purok 1, Ramirez Street, Poblacion, Baleno, Aida Amor Cirillo, Interior, San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Alice Amor, Purok 7, Bagumbayan, Masbate City. Maribel Amante, Purok Jade, Batuan, Masbate. Anita Villanueva, Purok 5A, Bayumbon, Masbate City. Sa area ng Sorsogon, Jeneline Mangampo, Purok 2, Inang Pilar, Sorsogon. Eva Omali, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Roger Obia, San Antonio, Pilar, Sorsogon. Ma'am Nelita Abion, CMD Pharmacy, Kumadgad, Casillas, Sorsogon. Mr. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Annabel Makinyan at Danibel General Merchandise and Construction Supply, Centro Pilar, Sorsogon. Ma'am Cora Espadilla, Balugo, Sorsogon City, Infront Iglesia ni Cristo Chapel. Cristina Baldo, ACM Building, Corner Burgos and Rizal Street, Sorsogon City. Maria Jinky Aquilmo, Purok 6, Bulabog, Dapda, Pilar, Sorsogon. Cheryl Apuli, JNC Store, Kilometro 25, San Vicente, Castilla, Sorsogon. Sandra Mortega Frio, sa Butika, Bitison Street, Magallanes, Sorsogon. Riciel Aicardo, CMD Center, Barangay Adobis, Kasiguran, Infront Kasiguran, Technical Vocational School. Jocelyn Belien, Kilometro 34, Salvacion, Pilar, Sorsogon. Maricelia Masares, Purok 1, Bascaran, Daraga, Albay. Liana Sari-Sari Store, Purok 2, San Vicente Grande, Daraga, Albay. Nancy Gaviria, Purok 4, Gumian, Maslog, Legazpi. Sa Honest Store, Purok 4, Palanog, Kamalig, Albay. So First District of Albay, Mr. Ray Mendez, 156 Corbada Street, Purok 1, Barangay Tigbi, Tiwi, Albay. Ma'am Cathy Credo, second floor, Center Point Building, Atap 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Kagawad Ami Batalier, Salvacion, Malilipot, Albay. Shirley Banyares, Purok 3, Kabasan, Bakakay, Albay. Mary Jane Vista, Kawayan, Bakakay, Albay. Jelina Canyon, Buwang, Bakakay. Ma'am Michelle Biesca, CMD Stockist Center, AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Marivic Kirimit, Purok 2, Lower San Roque, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Of course, yung aking center sa Legazpi, CMD Officer, Nab Wellness Center, second floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. In front, LCC Supermarket, atap Denver's Computer Shop. Nilda Bardin, Purok 1A,
Galicia Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro Rapo-Rapo, Emilia Lianeta, Mancao Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Moroccan Rapo-Rapo, Joanne Serrano, Bagabawan Rapo-Rapo, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itbama nito, si Lynn Aringo, Purok 3, Barangay Hulugan, Manito Albay, Toy Dahak, Purok 3, Itbama nito. Okay. Josephine Racho, Balina, Daraga, Albay, Ma'am Rowena Neo at Avon Outlet, Lobianos Residence, number 14, P. Vargas Street, Ilawo, Daraga, Albay, Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo, Susana Liabanes, Kedako, Daraga, Albay, Eden Bardalo, Purok 5, Barangay 1, EMS Bayo, Legazpi City, Alex Alejo, Purok 5, Peña Francia, Daraga, Albay, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkiruhan, Legazpi, Emily Lisay, Zone 1, Anislag, Daraga, Albay, in front, Anislag Church, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market, Ma'am Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay, Nora Aison, Purok Legazpi City, Adelfa Floranda, Purok 3, Humapon, Legazpi, Merilo Bermejo, Purok 3, Bagakay, Legazpi City, Saunya Pereña, Purok 4, Common Kamalig at sa ground floor ng Kamalig Market, Concepcion Aguilar, Purok 2, Common Kamalig, Jocelyn Navarro, Purok 3, Talokto, Kamalig Albay, Florinia Hiles, Sari-Sari Store, Pandan, Daraga, Albay, Delia Moral, Kagiba, Kamalig Albay, Lisa Olidana, Bakay Store, Center, Daraga, Albay. Yan, Cindy Toledo, Icardo, Odell Store, Bangkiruhan, Legazpi, Jesslyn Asiado, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, Vanessa Icardo, Buenavista, Legazpi City, Marinopre, Purok 4, Panaypoy, Kamalig Albay, Anding Asopardo, in front Buyuan Elementary School. Yan, sa Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon, Sardeños Store, beside LBC Ginobatan, Asuncion, Lianaresas Store, Inamnan Grande, Ginobatan, Ami Canseco, Market Site, Uwas, Albay, Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng Uwas, CMD Office, ground floor, Kililan Billing, San Jose Street, Dunaw, Ligao City, Lourdes Boreta, RBB Agribet Supply, Mercado Hobiliar, Maria Sabasa, Barian, Uwas, Albay, Florentina Palacio, Lydia Mayores, Purok 2, Sagaysay, Magiron, Ginobatan, Hill Rijalde, Zone 9, Daisy Street, Saban, Uwas, Albay, Ma'am Nora Napod, Ginobatan Public Market, Mr. Iran Nas, Purok 2, Ilawad, Kamalig, Albay, Ma'am Elsa Alfindo, Purok 1, Bangkiruhan, Legazpi City, Maylin Salvacion, Purok 3, Tamawian, Legazpi City, Sajire Consumer Goods Trading, Purok 1, Taysan, Legazpi City. Okay? So yan po ang ating mga ZMD centers and active distributors. Of course, sa inyong lahat, hindi lang good health ang sinishare po namin. We share to you people the business side of Health Code International. Kung kayo po mga sari-sari store, mga drugstore kayo, join us, mag-apply kayo sa amin. Diyan po sa Camarines Sur, especially diyan sa paligid ng Naga City, we need retailers. Apply kayo sa amin. Connect to us. We will share to you the business side of Health Code International. So, iwan ko uli sa inyo ang aking text hotline is 0939-904-0717, 0939-904-0717. Sa mga areas na walang CMD Center, pwede kayo mag-order sa amin. Connect to cmdhealth.ph. Okay? So, yan. Ubos yung ating oras. Yung mga nasa Facebook, pwede kayo mag-connect sa CMD Bicol. Kahit yung may mga latest laboratory results, pwede nyong isend doon. And by the way, sa gagawin natin dyan sa Naga City on August 2, na health symposium with free health consultation, kung may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. Okay? Sa ako uli ang iyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.